Hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Mga kabisyo, panibagong araw at panibagong drama na naman ang ating mapapakinggan sa ating Dear Love. Ihanda ang inyong mga puso dahil narito na ang patikim sa kwentong dapat nating abangan ngayong araw. Ray? Maghuhubad lang din ako ng pangtaas. Kahit hindi ka na lumabas ng kwarto, okay lang. Sige. Magpapakatotoo na ako, Ray. Alam ko naman na kaya ka nga sumama sa akin dahil may gusto ka sa akin. Kapiling kakwentuhan, kadramahan nyo na po your Uragong Broski like Super Legit and All Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Oh, diba? Bakit pagka ganun, kapag gusto mo yung isang tao, hubad agad? No? Bakit ganun yung sukatan, yung measurement ng pagkagusto mo sa isang tao? Kapag gusto ka rin ng isang tao, gusto hubad agad. Agad-agad? Hindi ba pwedeng getting to know? Hindi ba pwedeng kapag gusto usap muna? Hubad agad, 'di ba? At mga kabisyo, sa paghuhubad natin sa mga taong mahal natin. Well, kasi totoo naman no, kung titingnan natin ito sa ibang perspective, kapag mahal natin yung isang tao, talagang hinuhubaran natin figuratively yung katawan natin, 'di ba? Ibig sabihin nito, nagiging honest tayo sa kanila, 'di ba? Ipinapakita natin yung mga dark sides natin sa kanila para nang sa ganun malaman natin kung tanggap ba nila tayo o patuloy pa rin nila tayong mamahalin like Super Legit and All. Kasi ganyan naman ang totoong nagmamahal, kabisyo Kapag hinubad mo yung sarili mo sa kanya at nakita niya yung mga lukun-lukunan mo, ang itim-itim, yung kilikili mo, ang itim-itim, at kapag tanggap ka pa rin niya, true love yan. Oy, pero mga kabisyo, ingat kayo kasi speaking of mga itim-itim sa kilikili, yan ang pag-uusapan natin sa drama natin maya-maya. Posibleng nakakatuwa, nakakatawa, but for sure kapupulutan natin ng aral. Kaya make sure na every time we make hubad sa mga taong mahal natin, make sure naman na kaaya-aya yung makikita nila and all. O, 'di ba kasi yung mga dark sides ng buhay natin, lalong-lalo na ng katawan natin, minsan treatable naman talaga yan, mga kabisyo. Minsan konting ano lang yan konting linis ng katawan, sipag. Oo, sa pagkukuskus ng mga kasingit-singitan ng katawan natin, mawawala at mawawala yan. Uy, kasi aminin natin, kabisyo, kahit sinasabi kong mahalin dapat natin yung isang tao even sa dark side nila, aminin mo na turn off ka kapag yung isang tao dyan maganda nga, di ba? Pero may amoy. Oo, yung amoy na nanununtok o kaya gwapo. 'Di ba? Ang sarap-sarap nung katawan niya talaga and all. Pero may mga bagay na maitim sa katawan niya na hindi naman dapat maitim, 'di ba? Oo, kaya may amoy na hindi kaaya-aya talaga, hindi ko tipong kapag nag-high siya, naku talagang ano ba, end of the world na. Nakaka-TO o turn off talaga yan, mga kabisyo. Kaya importante na kung paano natin alagaan yung ibang tao, inaalagaan din po natin yung ating katawan. Because sa pangangalaga ng ating katawan, kung halimbawa yung itsura natin ngayon, kung glowing ka ba, o punta ka ngayon sa social media ng Love Radio Manila, yan. Tingnan mo kung glowing ba si Konyo Bicolano, 'di ba? Simula sa buhok niya hanggang sa tuhod, hanggang sa kasulok-sulukan na singit-singit ng kanyang kuko, reflection niya. Kakainis yung digital natin, talagang finokus pa sa akin. Reflection yan kung paano at kung gaano mo inaalagaan yung sarili mo. Kaya importante, mga kabisyo, na inaalagaan mo yung sarili mo hindi dahil vain ka, kundi dahil mahal mo ang sarili mo at dapat ikaw yung unang nag-aalaga dyan. Anyway, mga kabisyo, kung ikaw ay may amoy dyan o may mga dark na kung ano-ano sa katawan mo, okay lang yan, mahal kita.
Basta nakikinig ka sa akin ngayon like super legit and all. And speaking of pakikinig mga kabisyo, abangan po natin ang kabuuan ng Dear Love na yan sa aking pagbabalik. You heard it right mga kabisyo. Sa pagbabalik ko, ibibigay ko na agad-agad sa inyo ang kabuuan ng Dear Love natin. Hindi nyo lang mapapakinggan at mapapanood nyo rin sa TikTok at Facebook Live ng Love Radio Manila. Kaya make sure na naka-like, follow, subscribe na kayo sa aming mga social media pages. For na mga kabisyo, iwanan ko muna kayo ng mga feel-good music habang hinihintay natin ang kabuuan ng drama natin. Nakasama nyo pa rin ako, your Uragong Broski like super legit and all, Konyo Bicolano, para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Kailangan pa bang i-memorize yan? Metro's #1 Love Radio. Basic!